Alright, magmamarinate tayo ng buttermilk chicken ngayon. Kaya, check this out. Okay, since wala tayong buttermilk mismo, gagawa tayo ng buttermilk natin. Siyempre, kailangan natin ng lemon at milk. Right? So, and milk. Okay, so dito natin siya ilalagay. Siguro mga 2 cups lang. Cup. Medyo maliit lang naman yung manok eh. Okay, 2. So, sabi nila, per 1 cup, 1 tablespoon ng lemon. So, tagay natin yun. So, here. Okay lang kahit sumama yung buto. Sakto pala yung yan. So i-set aside natin siya ng 10 minutes. Haluin muna natin. Right, see you after 10 minutes. So yun, habang hinihintay natin medyo magbuo-buo, i-saltan muna natin tong chicken natin. Putulin ko yung leg niya. So i-roast nga pala natin siya bukas. Mamarinate na natin siya ngayon. Yun o. Pati sa cavities niya, ilagay nyo rin. Ayan. So, hinihintay na lang natin mabuo itong buttermilk. Ilalagay na natin siya. Okay ito sa mga lockdown meal ngayong enhanced community quarantine, di ba? Saktong-sakto to bukas. Okay. After ilang minutes, medyo okay na yung buttermilk natin. Consistency niya, yan. Medyo lumapot ng konti. So ito ilalagay na natin ngayon. Manok. Lagay natin siya sa ziplock. Okay. Tapos lalagay na natin itong buttermilk natin. Sarap.
Sarado natin siya. Hindi na to. So ito, pupunta sa ref. Mamarinate ko siya overnight. Then, bukas, mamaya pala, iro-roast ko na siya. Right? Peace.